ay dakilain, Panginoon ay purihin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon, ikaw ang may likha ng langit, dagat at lupa, ng buwan, araw at mga bituin, tanang nilalang sa papawirin. Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Panginoon ay purin, ngalan niya ay dakilain. Ngalan niya ay dakilain. Sama din natin sa banal na misang ito ang ating mga kababayan sa Sarangani, Jensan at Davao Oriental na tinamaan ng 7.2 magnitude earthquake. Ipanalangin natin na nawa sila'y wag panghinaan ng loob at sila'y bigyan ng katatagan ng Panginoon sa pagharap sa kanilang pagsubok. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Jesucristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Panginoong Hesus, ikaw ang makapangyarihang Diyos at prinsipe ng kapayapaan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoong Hesus, ikaw ang anak ng Diyos at anak ni Maria. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Hesus, ikaw ang salitang nagkatawang tao at kadakilaan ng Ama. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa tulong ng mga apostol, ipagtanggol mo ang iyong sambayanan upang ang mga pinagbuhatan ng aming unang pagkakilala sa iyo ay maging tagapagdulot ng iba yung pagpapala mo hanggang sa katapusan ng mundo. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan. Payapa at tahimik ang lahat. Nangangalahati na ang gabi, walang ano-ano'y, ang makapangyarihan mong mga salita ay bumaba. Mula sa iyong maharlikang trono sa langit, pumagit na sa lupaing iyon na itinalaga mong wasakin. Gaya ng mabalasik na mandirigma, taglay niya ang matalim na tabak ng iyong mga utos. Tumayo siya, ang ulo niya'y sagad sa langit, at pinalaganap ang kamatayan sa buong lupain. Ang sangnilikha ay dumanas ng pagbabago upang masunod ang iyong kalooban at mailigtas ang iyong bayan. Ang ulap ay lumukob sa kanilang kampamento. Ang tubig ay nahawi at lumitaw ang tuyong lupa. Isang malinis na landas sa gitna ng dagat na pula at lunti ang kapatagan mula sa naglalakihang mga alon. Ang bayan mo ay nakatawid na lahat sa ilalim ng iyong pagkalinga. Matapos masdan ang kamanghamanghang gawang iyon, tulad nila'y mga kabayo sa sariwang pastulan, parang mga tupang naglulundagan sa tuwa sa pagpupuri sa iyo, O Panginoon, sapagkat iniligtas mo sila. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Siya ay purihin, suubin ng awit, ating papurihan. Ang kahangahangang mga gawa niya'y dapat na isaysay. Tayo ay magalak, yamang lahat tayo ay tunay na Kanya. Ang Kanyang pangalan, ang pangalang banal, napakadakila. Lahat ng may nais maglingkod sa paon, dapat na magsaya. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Ang mga panganay ng buong Ehipto ay Kanyang pinatay. Kaya sa Ehipto, noon ay naubos ang mga panganay. Pagkatapos nito, ang bayang Israel Kanyang inilabas. Malulusog sila at lumabas, nadalay mga ginto't pilak. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Nagunita ng Diyos ang Kanyang ginawang mahalagang tipan, ang pangako Niya sa tapat ng lingkod Niyang si Abraham, kaya't ang bayan Niya'y Kanyang inilabas na lugod, nang Kanyang ialis, umaawit sila ng buong alindog. Gunitain ng malugod ang dakilang gawa ng Diyos. Tumayo na po ang lahat. Tayo'y tinawag ng Diyos upang magningning na lubos sa aral ni Kristo Jesus. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus sa kanyang mga alagad ang isang talinghaga upang ituro sa kanila na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lungsod ding iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malaunan ay nasabi nito sa sarili, "Bagamat hindi ako natatakot sa Diyos, ni gumagalang kaninuman, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kapaparito niya." At sinabi ng Panginoon, "Narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw at gabi. Bagamat tila nagtatagal, iyon, sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit pagdating ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya?" Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat. O, pakibati ang katabi, mahal ka ni Lord. Yan. Batiin yung katabi niyo, mahal ka ni Lord. Yan. Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito. Ha? So, tingnan mo yung katabi mo. Tingnan niyo yung katabi niyo. Kita ko kayo, hindi natingin sa katabi. Tingnan niyo yung katabi niyo. Tapos sabihin mo, kaibigan. Laksan niyo, sabihin mo, kaibigan. Lahat ay nadadaan sa dasal. Amen? Palakpakan ng Panginoon sa umagang ito. Yan ang itinuturo ng ating mabuting balita ngayong umagang ito. Lahat ay nadadaan sa dasal. Subalit, no, hindi lang basta dasal ito, kundi meron kang tiyaga, no, sa pagdarasal. Amen? Sapagkat, dasal kang, kung ikay nagdadasal at ikay may tiyaga, mayroong himalang, may himalang darating sa buhay ko at buhay natin. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang ito. Ha? Ito ang inilarawan ng Panginoong Hesus at pinaalala niya sa kanyang tagapakinig na huwag kayong manghihinawa, huwag kayong panghihinaan ng loob sa pagdadasal, no? Sapagkat ang Diyos ay nakikinig. Sapagkat ang Diyos ay bukas ang kanyang tenga sa ating mga dasal at ating mga panalangin. Kaya nga ginamit dito ng Panginoong Hesus ang isang hukom na walang kinatatakutan. Subalit yung babaeng balo, araw at gabi, walang inatupag, kundi kalampagin ang bahay ng hukom. Gusto ko ng katarungan. Pagdating ng tanghali, gusto ko ng katarungan. Pagdating ng gabi, gusto ko ng katarungan. Ala, edi narindi ang hukom. Kaya anong sabi ng hukom? Ako'y walang iginagalang kahit na sino. Subalit, itong babaeng ito, kakulit. No. Kumbaga, sa Tagalog, ako'y naririndi na eh. Kakulit eh. Ibibigay ko na ang kanyang gusto. Baka ako'y mainis pa sa kanya. Eh, kung yun nga'y masamang hukom, ay nagagawa, pwedeng gawin yun, ay halo pa kayang ating Diyos na napakabait, at napakamapagmahal na hindi ibibigay ang ating mga panalangin. Amen? Tamang unang pagbasa. Ipinaalala sa atin ng unang pagbasa mula sa Aklat ng Karunungan ang mga karanasan ng bayang Israel kung paano sila pinalaya ng Diyos sa bansang Ehipto. Kung paano sila pinadaan, no, doon sa dagat. Subalit ang bayang Israel ay napakatigas ng ulo, no? Ayaw sumunod sa kanya, no? Talaga naman, no? Abay ang Diyos ay ko. Eh, kung ang Diyos lang ay hindi mapagpatawad, hindi mahabang pasensya, ay di naparusahan na sila, no? Subalit mo, nung sila'y nagdasal, Panginoon, kami tulungan mo, abay, nahati ang dagat sa pamamagitan ni Moises. Nung sila'y walang makain, nagpadala ang Diyos ng mana, nagpadala ang Diyos ng pugo para sila'y pakainin. Pinaalala ng unang pagbasa, no, na ang Diyos ay bukas ang kanyang puso sa mga taong nananalangin sa kanya araw at gabi. Amen? Na kapag tayo humiling sa kanya, ay tutugunin niya. Amen? At yan ang sinasabi ng ating mabuting balita. Magdasal tayo, huwag tayong titigil, no? Sapagkat ang Diyos may tatlong sagot sa ating panalangin. Ano yung unang sagot ng Diyos? Kung iyan ay para sa iyo, ibibigay ng Diyos ura-urada. Amen? Lagyan man yan ng dingding, babagsak ng Diyos yan kung yan ay para sa iyo. Amen? Subalit may pangalawang sagot ng Diyos. Alam mo anong pangalawang sagot ng Diyos? Hindi. No? Kaya huwag tayong ang problema kasi sa atin, ano, ang tingin natin sa Diyos ay parang ATM. Yung ATM machine, parang din sa gilid ng ating simbahan may BPI, no? May lalabas agad ng pera, no? Pero hindi ganoon ang Diyos eh. Alam niya ang makabubuti at makasasama sa atin. Amen? Kaya kapag hindi nasagot ng Diyos ang ating panalangin, huwag kang magtatampo. Okay? Sabagkat minsan tayong mga tao, kapag hindi nasagot ang ating panalangin, magtatampo na. Hindi na magsisimba. Hindi na a-attend ng debosyon. Kasabi ako, inilipat na ng ibang relihiyon. Tapos kapag ganun ang nangyari, lipat na naman, hindi na kontento. Kapag di na dinig, lipat na naman. Alam mo ang tawag doon? Tipaklong, no? Huwag naman tayong Kristiyanong tipaklong. Talon tayo ng talon, hindi mapirmi. Mystic, no? Tuloy lang ang dasal. Mayroong mabuting dahilan kung bakit hindi ibinigay yan ng Diyos. At dadako tayo sa pangatlong sagot ng Diyos. Oo, pero sa tamang panahon, no? Hindi panahon ko ang masusunod, kundi panahon niya. Kagaya sa akin, no? Pumasok ako ng seminaryo 2009. Naordinahan ako 2015. Paki-compute ilang taon ako nasa seminaryo. 16, 17, di ba? Marami na ako maging, may nakasama na ako mga batch, nauna nang naging pare, ako ang naiwan, no? Kaya ako may dumating na sa punto ko'y nagtanong, ako ba'y tinatawag mo, Panginoon, no? Pero dumating siya, dumating ang biyayang iyon. September 17, 2015, di ako'y naging pare. Oh. Pero naghintay ako ng mahabang panahon, no? Ay gusto kong maging chaplain, ako po ay chaplain ng Bureau of Fire. Pero bago ako naging chaplain ng Bureau of Fire, nag-apply ako bilang chaplain ng PNP. Denied. Oh. Hindi ako mag-apply sa bumbero. Hulaan nyo, ilang taon ako bago nakapasok ng bumbero? 3 taon. Pero tamo naman, oh, hindi ako nanawang manalangin. Lord, kung sa akin to ibigay mo. Pero kung hindi sa akin yan, gawa ka ng paraan, ihanap mo ako kung saan mo ako ilalagay. Inilagay ako sa BFP. Namo? Kaya huwag tayo manghihinawang manalangin. No? Mabait ang Diyos, mapagmahal siya. At tayong mga deboto ng Poong Jesus Nazareno, yan din ang ating isa sa buhay, isa sa puso, at isa sa isip. Bakit tayo matyagang pumunta dito kahit hindi Biyernes? Sapagkat tayo nagdadasal sa Kanya na nawang ating mga panalangin ay Kanyang madinig. Amen? Kahit napakainit, kahit tanghali, kahit hating gabi, narito kayo kasi nagdadasal tayo na sana ang panalangin natin ay mapakinggan niya. At yan ay tama. Subalit huwag tayong paghihinaan, ha? Baka sasabihin niyo, eh, katagal naman sumagot, Father, ay talagang gayaan. Huwag manghihinawa, no? Ibibigay ng Diyos ang ating mga panalangin sa Kanyang panahon, hindi sa panahon ko. Kaya sige lang, tuloy lang magdasal. No? Sabi nga na makabagong panahon, push pa more. O sige, dasal pa more. No? Sapagkat sa mga taong nagtsatsaga ng panalangin, may himalang darating. Amen? Sabi mo sa katabi mo, tinan mo katabi for the last time. No? Tinan mo yung katabi mo, sabi mo, sa taong matyagang nananalangin, may himalang darating. Amen? Palakpakan natin ng Panginoon sa umagang to. Tumayo na po ang lahat. Mga minamahal kong mga kapatid, manalangin tayo ng walang humpay at huwag mawalan ng pag-asa. Sapagkat ibibigay ng Diyos ang katarungan sa Kanyang mga hinirang na tumatawag sa Kanya araw at gabi. Pinalalakas ang ating loob ng katuruang ito ng ating Panginoon. Lumapit tayo sa Ama, dala ang ating mga kahilingan. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang simbahan sa pamamagitan ng kanyang mga lingkod, naway maging masigasig sa gitna ng mga pagsubok at pagdurusa at huwag mawala ng tiwala sa pagpapahayag ng Ebanghelyo. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga pinanghihinaan ng loob at natutuksong sumuko na sa pagsusumikap na mamuhay ng mabuti, naway makatagpo ng bagong lakas sa pananampalataya sa Diyos. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Yaong mga nahihirapang magdasal, naway maging masigasig muli sa pananalangin at bigyang puwang ang Diyos sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga may sakit sa gitna ng kanilang mga paghihirap, naway patuloy na magtiyaga at huwag mawala ng pag-asa. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ang mga yumaon naway tumanggap ng makalangit na gantimpala para sa kanilang mga pagsusumikap sa mundo. Manalangin tayo. Ama, pakinggan mo ang aming mga panalangin. Ama naming nasa langit, pinagkatiwala namin sa iyong aming mga pangangailangan. Ipakita mo sa amin ang paraan ng panalangin walang humpay upang kami maging kaisa mo. Hinihiling namin ito kay Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Itong alak at tinapay ay handog sa iyo, Ama. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha sa aming paghahain ng paglilingkod sa iyo, hinihiling namin kami kaawaan mo, upang ang katotohanan ng ipinamana na sa amin ng paglilingkod ni Apostol San Pedro at San Pablo ay manatiling dalisay sa kaibuturan ng aming pagkatao sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay kang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ikaw ang pastol na laging pumapatnubay sa mga kabilang sa nililingap mong kawan. Ito ang ginanap na pananagutan ng giliw mong anak at pastol ng tanan. Ang mga apostol ay kanyang katuwang sa pagiging pastol na patnubay ng sambayanan. Kaya kaisa namang yan na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsiluhod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, inebot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin, ito ang kalis ng aking dugo, ng bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ang ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tiniaalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakadob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Malingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Obispo tantanang kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ang kanyang kabiyak na pusong si San Jose, kaysa ng mga apostol at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus, na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ang lakas loob, Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami iadya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Hesukristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghay mong aming pananampalataya at wag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan." Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumaiyo rin. Magbigayan tayo ng kapayapaan sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Pagsiluhod po ang lahat. Ito ang Kordero ng Diyos, ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayong inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen, pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo, at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Saka sa Diyos ang mabuting gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap ay makakamtan. Ang iyong sarili sa Diyos mo ilagak. Pag nagtiwalay, tutulungan kang ganap. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Sa harap ng Diyos pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa sa likong paraan, umunlad man sila. Saka sa Diyos ang mabuting gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin at manahan kang ligtas sa lupain. Sa Diyos Diyos mo hanapin ang kaligayahan at pangarap mo ay makakamtan at pangarap mo ay Announcement, available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2024 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maaari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. May karagdagang discount sa bulk orders. Available pa rin po ang ating mga All Souls envelope. Sa mga nagnanais, maaari kayong kumuha malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa information guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sumakabilang buhay na. At sa buong buwan ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Pagkatapos po ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Pagsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, pagkapakinabang sa pagkaing nagbibigay buhay, magalak nawa sa pagunita kina Apostol San Pedro at San Pablo, ang sambay na iyong ipinagkatiwala sa kanilang pagtangkilik para mapamahalaan sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Panalangin para sa mga kaluluwa, mga kapatid, ating ipagdasal ang ating mga minamahal na yumaot at lahat ng mga kaluluwa sa purgatorio. Panginoon naming Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang. Sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mong anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan. Iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Sa kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag niwa sila sa kapayapaan. Amen. Bago ko igawad ang huling pagbabasbas, sapagkat ngayon ay Sabado, tayo mamimintuho sa mahal na Birheng Maria, sabay-sabay nating dasalin, Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Mahal na Poong Jesus Nazareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng mga angkan na nagsusumamo sa iyo. Makakamtanawan nila ang iyong katugunan at tatanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag, na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon, magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong taglay ang kapayapaan ng Poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Viva Nuestro Padre Jesus Nazareno! Nuestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba ka namin, pinipintuho ka namin. Aral mo ang aming buhay at kaligtasan, Nuestro Padre Jesus Nazareno. Iligtas mo kami sa kasalanan, ang krus mong kinamatayan ay sagisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, niluluwalhati ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno,